18. Meron po tayong 18. Ay, nandito yung sabon. Hi. 18? 18. Wala, walang 18. Walang 18. Wala. Wala po. Yes, number 16. Wala din. Wala. Ayun! Spaghetti! Ito na lang spaghetti! Dito na rin yung number. Meron na tayong spaghetti! Next number 13. 13 meron. Baka nakikita ng mga batang yan, mga yan. 44, wala ata. Ayan, pansit bihon. May nakakuha na, bawal na. Oo. Ay, mamaya, yung ano muna. Yung nakakuha na, wag na ihuling na. Next. Number 9. Walay ata. Tingnan nyo. Ibigay mo na. Oh, next. 10. Bar soap. Sino yung tulo kanina? Kasi magulat tayo kay ate. Okay, Bar soap. Nandito sa likod. Magkano ba ang ngayon? Magkano ba ka? Barso. Ayan. Hoy, walang mandadaya ha? Wala po. Wala. 22. Wala din. Okay. Wala. Wala din. 49. Meron po yata 49. Wala. Okay. Rhea. Isa na yun, Rhea. Number. Number, please. 27. Ano po yun? Pansit bihon. Kita ko. Sana, ikaw sa'yo. Meron. Ayun, pansit bihon. Kape na lang daw, kape. Okay, sa'yo. Wala ka, kanina ka pa 49. Wala ka. Wala. Wala. Ano ba naman to? Higher. Wala, te. Wala. Higher. 45. Wala ulit. Ano ba kaya? Ate. Yan. Meron. Platito. Patuloy na ka dito. Ano yun? Ano yun? Ay, platito. Wala po. Pinakaulit po. Tatry din natin. Oh, go. 16. Wali. Ikaw ulit. 13. Wala. Ay, 14. 30. Wala. 23. Wala. Wala po. Ako na! Ayaw nyo! Ito na!
Wala! 1-3. Wala. Nakuha na? Wala. Hoy, huwag kayo mandadaya, ha? Sige na sunod. 43. Wala. 42. Wala. Ano ba ganyan? 19. 19. Meron. Ano yun? Fruit cocktail. Alam, bisan mo na yan. 20. Cooking oil. Ano yun? Cooking oil? 37. 47. Cooking oil. Cooking oil. Wala. Wala na, tapos na. Sino pa ba? Kasi ayaw ko ay pangalan. Hindi pipila. Ihapal ako. Ikaw. 20. Hoy, wag mandadaya, ha? Ano? Kaya kasi umilan. Wala. 14. 47. Wala. Nakuha na eh. Oh. Lang dadaya nila. 15. Wala. 14. 14? 14? Wala. Wala. 15. Wala. Yon! Maligo ka na. Maligo ka. Maligo ka. Hoy, si ate. Platiti ulit. Oh, dadalwa na. Wala naman dadaya, ha? Dadalwa na. Dadalwa na. Hello. Ayaw kasi pumila. Last. Ikaw yung nga, tsaka ako. Last. Meron pa. Ah, ayun. Trio pa.